Walong uri ng pag-ibig. Malinaw na ang pagmamahal na nararamdaman mo sa iyong kaibigan, kapamilya, o sa iyong romantikong kapareha ay isang tiyak na magkakaibang bagay. Sa katunayan, maraming iba't ibang klase ng pag-ibig na naglalarawan kung ano ito. At ang mismong salitang ito ay hindi napuputol. Ito ang dahilan kung bakit ang mga Griego ay nakabuo ng 8 magkakaibang salita para sa maraming uri ng pag-ibig na karaniwan nating nararanasan sa buong buhay natin. Ano ba talaga ang ibig sabihin ng pag-ibig? Ayon sa clinical psychologist na si Christina Hallett, PhD, tinukoy ng pananaliksik ang 2 pangunahing uri ng interpersonal love. Una, passionate love. Ito ay ang pag-ibig na iniisip natin bilang isang romantikong pag-ibig na kinasasangkutan ng pagkahumaling at sexual na pagnanasa. Pangalawa, attachment. Kilala rin ito bilang compassionate love na maaaring sa pagitan ng tagapag-alaga at ng mga bata, sa pagitan ng pangmatagalang romantikong kapareha at iba pang malalim na relasyon. Gayunpaman, idinagdag pa niya na maaari nating mahalin ang isang tao sa maraming paraan at madalas gawin ito. Kapag nalaman mo ang tungkol sa iba't ibang salitang Griego tungkol sa pag-ibig, posibleng makita mo kung paano ito kumukonekta sa mas malaking kategorya ng passionate at compassionate love. Ang tanong kung ano ang ibig sabihin ng pag-ibig sa isang tao ay naging inspirasyon sa likod ng napakaraming kanta para sa isang dahilan. Isang napakakomplikadong emosyon na iba-iba ang nararanasan nating lahat. Ang bawat isa sa atin ay may sariling paraan kung paano magbigay at tumanggap ng pag-ibig, lalo na sa iba't ibang tao. Bago ko ibahagi ang 8 klase ng pag-ibig sa inyo, isang pinagpala at positibong araw sa inyong lahat. Ako si Julieta Yang Orfiano ng Juliet Yang TV. Pwede ka rin mag-iwan ng suggestions at recommendations mo sa comment section sa baba ng video ito. Welcome sa aking video. So, narito na ang 8 klase ng pag-ibig na binuo ng mga Griego. Una, Eros, the passionate love. Ang Eros ay tungkol sa pagmamahalan, pagsinta, at atraksyon. Ito ang Greek god ng attraction at sexual desire. Ang Eros ay tinutukoy bilang banal na kagandahan o pagnanasa. Ito ang pinaka-intense o matinding klase ng pag-ibig. Ito ay madalas na naiuugnay sa kabataan o unang dakilang pag-iibigan. Ito ay ang pangunahing nabuo mula sa pagnanasa o sexual attraction. Inilalarawan ito bilang nakakalasing at nakakakilig na emosyon sa mga unang yugto ng relasyon. Ang relasyong ito ay karaniwang nagsisimula sa passion, kasama na ang infatuation at attraction. Idinagdag pa ni Hallett na ang sexual interest, lust o pagnanasa at ang passion ay hindi nabubuo ang pag-ibig patungo sa pangmatagalang compassionate love. Pangalawa, pragma, enduring love, matatag na pag-ibig. Ito ay ang everlasting love sa pagitan ng married couple na nabuo sa loob ng mahabang panahon. Ang pragma ay ang pinakamataas na anyo ng pag-ibig. Isang totoong commitment na kinakailangan ng pagkakaunawaan at compromises. Ito ay pragmatiko o tulad sa isang negosyo at flexible.
Ito ang dahilan kung bakit ito tinawag na standing in love sa halip na falling in love. Kahit sino ay maaaring magmahal, ngunit nangangailangan ng isang conscious na desisyon upang tumayo ka sa isang pag-ibig sa isang tao at maging determinado for better or for worse. Ang pragma kung minsan ay tinatawag din na practical love na tumutukoy sa uri ng pagmamahal na nakabatay sa tungkulin, commitment, at pagiging practical. Habang ito ay maaaring naaangkop sa uri ng pag-ibig na namulaklak sa isang arranged marriage. Ito rin ay ang pag-ibig na nakikita mo sa isang matagal na relasyon at ang pagsasama ng habang buhay. Katulad ng kapag nakakita ka ng isang old couple na magkasama sa loob ng ilang dekada. Ito ang mga mag-asawa na nakahanap ng paraan para magawa ito over time. Ang pragma ay nangangailangan ng commitment sa bawat isa at maaaring isipin na ito ay isang conscious choice o kaya naman ay ang uri ng pag-ibig na nangangailangan ng mahabang panahon para umunlad sa pamamagitan ng pagbubuklod at pagsasalo sa mga karanasan. Idinagdag pa ni Hallett na ang eros ay maaaring mabuo sa pagiging pragma. At sa katotohanan, maraming romantikong relasyon na kasangkot ito pareho. Ang isang matibay na romantikong relasyon ay kinasasamputan ng kombinasyon ng passionate love at compassionate love na nagtataguyod sa isang matatag at positibong relasyon. Pangatlo, ludus, playful love. Ang ludus ay masyadong flirtatious at masaya na walang tali na nagmula sa eros o pragma. Makikita ito sa napakaagang yugto ng isang relasyon. Kapag ang dalawang tao ay nagliligawan pa lang at nagkakaroon ng crush sa isa't isa, madalas itong nasasangkot ng pagtawa, panunokso, at kinikilig kapag nasa paligid ng isang tao. Ito ay very childlike sa ganitong paraan, ngunit maaaring tiyak na umunlad. Ang ludus ay isang flirtatious at mapanoksong uri ng pag-ibig na kasing kahulugan ng pagsasayaw at pagtawa, katulad ng isang bata, masayang uri ng pagmamahal. Kung iisipin mo ang kasalukuyang henerasyon ngayon, ay gustong-gusto ang ludus ng higit pa sa kahit anong panandaliang relasyon at explosively passionate. Ngunit ang mga panandaliang labanan sa online na naghahari sa ngayon na dating landscape application katulad ng Tinder ay inuukit ang ludus sa makabagong kultura. Ang ludus ay tungkol sa pagkakaroon ng kasiyahan sa sandaling ito nang walang pagsasaalang-alang sa kung ano ang maaaring mangyari sa hinaharap. Pang-apat, agape, universal love. Ang agape ay isang walang pag-iimbot na pagmamahal, tulad ng uri na maaari mong maiugnay sa saintly figure katulad ni Mother Teresa o ang activist na si Malala. Ito ay ang pagmamahal sa sangkatauhan, ang pinakadalisay na uri ng pag-ibig. Ang pagmamahal na ibinibigay mo ng walang inaasahan na anumang kapalit, na makikita mo sa mga gawaing pagkakawang gawa. Ito ay ang compassionate love para sa lahat, na kilala rin bilang universal loving kindness na nagdudulot sa atin na nakikiramay at tumutulong sa mga taong hindi natin kakilala sa kagustuhang gawing mas magandang lugar ang mundo. Ito ay tulad sa tinutukoy natin kung minsan na unconditional love. Ang makita ang mga bagay na alam mo ay mali at ang pagkakaroon ng lakas ng loob at tapang na gumawa ng aksyon nang walang ibang dahilan kung hindi ang pagkakaalam na ito ay ang tama. Ang mundo ay kinakailangan ng mas marami pang agape. Panglima, philia, deep friendship.
Ang philia ay kilala din sa tawag na brotherly love. Ang philia ay kumakatawan sa taus-puso at platonic love o lubos na mapagmahal na relasyon sa pagitan ng mga tao kung saan ang pakikipagtalik ay hindi ninanais o ginagawa. Ito ang pagmamahal na meron ka sa iyong mga kapatid o sa iyong matalik na kaibigan. Ito ay mas mahalaga at mas pinahahalagahan kesa sa eros, sapagkat ang philia ay may kapangyarihang bumuo ng isang empire mula sa grupo pataas. Ang philia ay nabubuhay kung saan ang mga tao ay ibinabahagi ang isang mahusay na pangunawa at paggalang na sinamahan ng magkatulad na halaga at disposisyon. Ang philia ay ang pag-ibig na nabubuo sa isang malalim na pangmatagalang pagkakaibigan. Ito ay platonic. Gayunpaman, ang pakiramdam mo ay napakalapit sa mayroong philia at maaari kang magtiwala, manalig at irespeto ito sa isang napaka-personal na antas. Ang mga tao ay mabibigla sa lalim ng sakit ng pagkawala na nauugnay sa isang matagal na pagkakaibigan. Karaniwan ang pagkawala o break-up ng pagkakaibigan ay kasing sakit at challenging katulad ng pagkawala ng isang romantikong relasyon. Pang-anim, philosia, self-love. Ang ancient Greek ay hinati ang philosia sa dalawang anyo. Una ay ang negatibo. Ito ay walang pag-iimbot na egocentric na naghahangad ng kasiyahan, katanyagan, kayamanan na kadalasang nagpapakita sa sarili ng pag-uugali ng isang narcissist. Pangalawa ay ang positibong philosia. Ito ay ang malusog na uri ng pag-ibig. Ibinibigay natin ang ating sarili at sa katotohanan, nangangailangan ito ng personal na paglago. Ang philosia ay mahalaga sa kahit na anong relasyon. Maaari lang tayong magmahal ng iba kung tunay nating minamahal ang ating sarili. Pwede tayong magmalasakit sa iba kung tunay nating pinagmamalasakitan ang ating sarili. Ang philosia ay talagang nagkaroon ng ilang sandali kamakailan lamang. At tama naman, ang pag-ibig na ito ay tungkol sa pagmamahal sa sarili at self-compassion. Maaaring mukhang halata, ngunit ang ating relasyon na meron tayo sa ating sarili ay napakahalaga. At oo, ito ay kinakailangan nating alagaan. Ang philosia ay mahalaga para sa ating kumpiyansa sa sarili at pagpapahalaga sa ating sarili. At maiimpluwensyahan din ito kung paano tayo makikipag-ugnayan sa mundo. Kung mas minamahal mo ang iyong sarili, nangangahulugan lang ito na mas marami kang maibibigay na pagmamahal sa iba. Hindi ka pwedeng magbuhos mula sa isang walang laman na baso. Kung tutusin, di ba? Pang-pito, storge. Family love. Ang storge ay ang uri ng pagmamahal ng magulang sa kanilang mga anak. Ito ay ang natural at halos instinctive love, isang makapangyarihan at protective na puwersa na hindi dapat sayangin. Ang storge ay ang klase ng pagmamahal na marunong magpatawad, tumanggap at magsakripisyo. Ang damdamin kung saan ay kaya mong ibuwis ang iyong buhay upang protektahan ang isang tao nang kahit na sila ay nagkamali sa iyo. Ang storge ay hindi natitinag. Ang mga taong nasa early stages ng kanilang romantikong relasyon ay karaniwang umaasa ng walang kondisyong storge. Ngunit sa halip ay ang makita lamang ang kanilang dependency sa eros. At kung sila naman ay suswertihin, ay ang maturity ng philia. Kapag nabigyan sila ng sapat na panahon, ang eros ay may posibilidad na umunlad na maging storge. Ang storge ay ang pagmamahal na ibinabahagi sa pagitan ng mga miyembro ng pamilya. Karaniwan ay ang immediate family at kung minsan naman ay ang malalapit na kapamilya, kaibigan,
o kaibigan sa pagkabata. Ito ay naiiba sa philia na pinalakas ng dugo, early memories, at familiarity. May dahilan kung bakit sinasabi ng tao na ang kaibigan ang pinili mong pamilya o hindi mo pinili ang iyong pamilya at kung talagang mahal mo ang iyong pamilya o hindi. Maraming tao ang nagmamahal sa kanila ng natural. Ang storge ay compassionate, protective, at malalim ang ugat na alaala. Pangwalo, mania, obsessive love. Habang ang ilan ay maaaring makipagtalo na ito ay hindi isang uri ng pag-ibig, ang mga Griego ay may salita para sa obsessive love at ito nga ay ang mania. Ito ang masasabi natin na isang toxic na relasyon o codependent na relasyon kung saan kadalasan ay may hindi balanseng pagmamahal na nagiging dahilan kung bakit ang isang tao ay nagiging masyadong attached. Maaaring mahirap bumalik mula sa mania o kahibangan. Pero kung kaya mo pa, kailangang magkaroon ka ng mas malusog na balanse ng pagmamahal. Ilang klase ng pag-ibig ang alam mo? Pwede ko bang malaman sa comment section sa baba ng video ito? Maraming salamat sa panonood ng aking video. Sana ay nagustuhan mo at may napulot kang aral mula dito. Huwag mong kalimutang mag-like, share, at mag-subscribe sa channel ko. Pindutin mo na rin yung bell all button para lagi kang ma-notify kapag may bago akong video. Pwede ka rin mag-iwan ng suggestions at recommendations mo sa comment section sa baba ng video ito. Hanggang sa muli, ako si Julieta Yang Orfiano. See you sa mga susunod ko pang videos.